Sa mapagpalayang gabi ho sa inyo lahat mga kaibigan, ito po ang kawal ng demokrasya, Waldy Carbonell. Marami po tayong mga tuloy-tuloy na nababasa sa ating pong mga Facebook, sa ating pong YouTube at iba pang mga exposure sa social media na kung saan nagbabadya ang mga impormasyon na talaga po yatang masyado tayong nakokontrol o under control kung nasa ilalim na po tayo ng dikta at pamamahala ng bansang China. Ultimo sa ating pong mga usapin, hinggil po sa bakuna pa lamang, abay nagkakagulo na ang ating gobyerno sa pagtatanggol, pagbibigay daan na pagbigyan ang bakuna na galing po sa China na kung saan dyan po nanggaling sa Wuhan ang COVID-19. Ano po ibig sabihin nito? Mukhang wala na po tayong kalayaan sa China. Mukhang hindi na po tayo independent sa China. Kaya nga ang katanungan natin, meron pa bang soberenya ang bansang Pilipinas sa gitna ng pananakop ng China? Ipapaliwanag po natin yan sapagkat ang ating pong mga pagsasaliksik na ginagawa bilang isang veteranong journalist ay tuloy-tuloy at nagpapakita na tuloy-tuloy ang pananakop ng bansang China sa ating pong West Philippine Sea o sa ating pong mga teritoryo dyan po sa ating karagatan ng Pilipinas. Sa ngayon, patuloy din po ang ating panawan na tumatawag po tayo sa Palawan kila Mr. Romeo Bacosa ng Puerto Princesa. Tumatawag po tayo dyan kila Mr. Jesus Makilan ng Coron, Palawan. At tumatawag po tayo sa iba't ibang mga sources ng information tungkol po dyan sa nangyayari sa Palawan. At kung yan po ang ating pagbabatayan, ay mukhang tuloy-tuloy ang ginagawa pong pananalasa ng bansang China sa ating bansa. Umpisan po muna natin dito po sa Maynila. Sa Maynila, pinasok po tayo ng napakaraming mga elemento ng People's Liberation Army, PLA. Ang People's Liberation Army, yan po ay ang pinakasandatahang lakas ng Republika ng China, People's Republic of China, kung tawagin po ay People Liberation Army. Kumbaga sa Pilipinas, yan po ang Armed Forces of the Philippines. Ano pat ang ating pong ebidensya na ito po mga nagtatrabaho sa Pogo ay mga sundalo ng Inchik, ay sapagkat meron po mga nahuli ang Makati Police, nahuli ang Parañaque Police, na mga nagtatrabaho sa Pogo at nakitaan po sila ng ID ng mga chikchonga sa kanilang ID at nung ito po ay kanilang kinunan ng picture doon po sa kanilang mga cellphone, pinabasa po nila yan sa mga kaibigan Inchik at ito po ay nagbabadya na ito yung mga ID ng People's Liberation Army. Yan po ang aking ebidensya. Bakit mukhang wala pong nababahala sa ating Armed Forces of the Philippines? Bakit wala pong nagtatanong dito po sa ating National Bureau of Investigation? Bakit hindi nagugumihanan ng ating mga mamamayan? Sapagkat wala pong sikreto na ang Panguluhan ng Republika ng Pilipinas ay unang-unang tagapagtanggol ng China na nananako po sa atin. Yan po ang katotohanan. Bakit walang nagkumikibo dyan po sa Kongreso, walang kumikibo sa Senado? Bakit walang umaangal sa Armed Forces of the Philippines? Bakit nananatili ang ating mga cabinet members sa pagtatanggol sa maling pamamalakad at pagsuko ni Ginoong Duterte sa ating bansa na pagsuko niya sa Republika ng Beijing o ng China? Bakit? Sapagkat hindi niya po ito itinago. In fairness to Mr. Duterte, he never dodged the issue on whether he is for China or not. He maintained that China is his friend, and he maintained that he allowed China to take over or to enter our exclusive economic zone. Hindi po naman itinago ni Mr. Duterte yan eh. Hindi po siya nagkunwari na siya ay makabansa. Hindi nagkunwari si Ginoong Duterte na hindi siya pro-China
Umpisa pa lamang sinabi niya na kaibigan niya ang China at hindi niya ipapatupad ang United Nations decision na nagsasabing atin ang West Philippine Sea. Ang sabi niya, naluloko ba ako? Kaya ko bang ipatupad yan? Kung bombohin tayo ng China. Ayan po ang kanyang paninindigan at nakakalungkot sapagkat ang paninindigan po ng Indonesia, ayaw po nila papasukin ang China dyan po sa karagatan ng Indonesia. At ang pananggalang ng Indonesian President, si President Widodo, ang sabi niya, hoy China, hindi ka pwede dito sapagkat talo ka doon sa dinimanda ni Pinoy Aquino na pag-aari ng Pilipinas ang West Philippine Sea at walang batayan yung iyong 9-dash line sapagkat yan ang ginagamit mo sa pagsakop ng Indonesia. Mahiya ka sa sarili mo, hindi pwede yan, Mr. China. Umatras po ang China. At alam po ba ninyo na yung pong hepe ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng China ay babae, na kung pumapasok po yung mga Chinese fishing vessel, inutusan niya ang Navy ng Indonesia na bombahin, ratratan itong mga Chinese naval boats na yan. Huhulihin nila, papababain yung mga Chinese fishermen, pagkatapos mamasingganin nila yung mga boat ng China hanggang ito'y lumubog. Binomba ba sila ng Beijing? Binomba ba sila ng China? Nagsabi ba silang inutil sila at hindi sila lalaban? Abay, hindi po ganyan nangyari. Pilipino lamang ang inutil, Pilipino lamang ang hindi lalaban, Pilipino lamang ang matapang na lumaban doon po sa mga lumalaban sa China. Yan ang kanilang pinagdidiskatahan, yan ang kanilang pinagtutulong-tulungan, yan ang dinudurog ng mga trolls, yan ang dinudurog ng mga Dutertards, at tayo po ay nililigaw. Samantalang tuloy-tuloy mga kaibigan ang pananakop sa atin ng China. Abay, we go about our ways every day as if nothing is happening. Para po bang normal lahat ang nangyayari sa atin? Sinasakop tayo ng China, wala man lang nagugulat, walang sumisigaw. Sa media, 98% ay tahimik. Ang ating po mga media practitioner, nakakahiya. Ito pong siglo na 2016 hanggang 2021 ng media ng Republika ng Pilipinas ay tameme, ng media ng Republika ng Pilipinas ay inutil at hindi po lumalaban, hindi po nagpapakita ng kasarinlan, hindi nagpapakita ng independence, hindi nagpapakita ng pagkamakabayan. Nakakalungkot sapagkat yan po ang katotohanan. Nakakalungkot sapagkat ako po ay isang media practitioner na Pilipino at ayaw ko po na maninira ng kapwa ko media practitioner. Pero ito po ang katotohanan. 98% ng media sa Pilipinas ay hindi po nagtatanggol sa ating pagkaapi ngayon diyan po sa bansang China na nanakop po sa atin. We do not listen, we do not hear, we do not read any resistance or editorial or any blurb or commentary against the invasion of China. Bakit? Hindi ako naniniwala na sila ay bobo. Maraming matalino na mga Filipino media men. Bakit wala pong umaangal? Bakit? Sapagkat lahat sila ay para po bang nabayagan o natakot na duro nitong si Mr. Duterte ng Davao City. Alam po ninyo, ang ating pinagbabatayan po rito ay alam ninyo. Halimbawa, alam ng lahat ng Kabitenyo na yung Coblandia o Island Cove dyan po sa Kawit ay pag-aari na po yung isla na yan, pag-aari na ng China sapagkat ipinagbili ng magkakapatid na Remulla John Vic Governor, Jesus Boying Remulla, Congressman, ang pinamana sa kanila ng kanilang tatay na Island Cove o isla dyan po sa may Kawit, Coblandia. Pinagbili na po yan sa mga inchik sa halagang 7 billion pesos. At yan po ang katotohanan. At yan po ay tuloy-tuloy ang ginagawa
ng ating pong mga ginagawa ng ating pong mga gobyerno o taong gobyerno na nagbebenta ng kanila pong mga lugar sa mga inchik. Halimbawa, dyan po sa Zambales, abay, yung pong Grande Island, pinagbili na po yan sa mga inchik. Sa mga tuwid, ang may-ari na po ng Grande Island, doon po sa harapan ng Subic Bay. Yan Subic Bay na dati pong US Naval Station dito po sa Zambales. Ang may-ari na po ngayon yan ay mga inchik at yan po ay isang katotohanan. At ganoon din po doon sa Fuga Island, doon sa dulo ng Luzon, sa may Ilocos Norte. Abay, binili po yan ni William Gatchalian, tatay ni Senator Sherwin Gatchalian, at ito po ay pinagbiling muli sa inchik sa 3 beses na presyo. At ang nagmamayari na ngayon ng Fuga Islands doon po sa Northern Luzon ay mga inchik. At hindi lamang po yan, 17 isla doon po sa Batanes, pag-aari na po na inchik sapagkat yung mga nagmamayari ng isla, pag sila po ay binigyan ng pera at tinawaran yung kanilang mga isla ng doblado mga presyo, agad-agad pinagbibili. Naghahanap pa nga yung mga taga Batanes na mga inchik na siya pong bibili doon po sa kanilang mga isla. Ngayon, nung ako po ay nagpunta dyan sa Zambales, January 15, akin pong na-interview ang mga mangingisdang mga taga Masinloc, Zambales. Ano po ang kwento sa akin? Na sila daw po ay tinataboy ng mga Chinese fishermen na meron po mga armadong mga bangka na naka-escort sa kanila. Ano po ibig sabihin yan? Fully supportive ang Philippine Navy, ang Chinese Navy, doon po sa mga nananakop na mga inchik sa ating pong mga karagatan at wala pong kalaban-laban ang ating mga mangingisdang, mga Sambalenyo sapagkat kinukumpiska ng mga mangingisdang inchik ang kanila po mga huli at wala po sila magawa. Ganun pa man, abay binibigyan po sila ng pansit, binibigyan po sila ng cup noodles, binibigyan ng beer, binibigyan ng sigarilyo, kapalit ng mga lapu-lapu at ilang pa mga kanila po mga nahuli. Meron po tayong report, dyan po naman sa Palawan, sangayon kay Mr. Romy Bacosa na matagal na pong correspondent ng Manila Hotline Media Systems. Abay, ang sabi niya po, nagkakagulo ang mga taga-Palawan ngayon sa pagbibenta ng mga taklobo sapagkat ito ay binibili by the metric tons ng mga Chinese fishing vessel. At ito po ay kanila pong pinagkakagulan sa ngayon sapagkat ang daming perang pumapasok dyan po sa Palawan. Ito po ay pera ng droga, ito ay pera ng kanilang illegal na mga sindikato sa China at dito ginagastos po nila yan at pag iyan po ay napalitan ng mga taklobo, pagbalik po ng taklobo sa China, legal na ang pera ng mga sindikatong inchik. At ngayon, alam po ba ninyong ginagawa? Hindi pa nagkakasya sa pananakop ng ating po mga isla sa Spratly, Scarborough Shoal, Recto Bank, Kalayaan at Pag-asa Island. Pinasok na po nila ang Palawan. Alam po ba ninyo sa Palawan ngayon? Abay, nagkakagulo po mga tao sapagkat ang mga Palawenyo na taal na taga-Palawenyo ayaw nilang mahati-hati ang kanilang mahal na probinsya. Ngunit ngayon, sapagkat nagkaroon na po ng executive order si Ginoong Duterte na hinahati niya ang probinsya ng Palawan sa 3 parte. Ibig sabihin, magkakaroon po ng 3 probinsya ang iisang Palawan. Meron po tayong Palawan del Norte, Palawan del Sur, Palawan Oriental. 3 probinsya, 3 gobernador, 3 mga congressmen na individually madaling ibenta sa China ang kanilang mga probinsya. At ito po ay walang kalaban-laban, ito po mga taga-Palawan sapagkat ang mga kalaban po nila ay mga veteran ng mga politiko na gustong-gusto maging separate governor, separate congressman
at ito po'y mahahati-hati sapagkat magkakaroon ng sariling budget ang sariling congressman ng Palawan del Norte, sariling gobernador ng Palawan del Norte, ganun din ang Palawan del Sur, Palawan Oriental. 3 probinsya or 3-in-1 Palawan. Ayaw na mga Palawenyo yan. Pero ano ang laban ninyo pag ginusto ni Duterte? Anong laban ninyo pag ginusto nila Governor Alvarez na tuta ni Duterte? Anong laban ninyo pag ang mga mahina at makurap na mayor, pareho nitong si Mayor Binyang ng Culyon, wala pong magagawa yan. O kung itong nasangkot sa isang malaking kaso na mayor ng Coron na si Marjo Reyes, ano pong laban yan? Nakatali ang kamay niyan sapagkat meron siyang kasong murder doon po sa pagkakamatay ng isang environmentalist na Dr. Ortega. Abay, wala pong laban yan. Lahat yan magkakampanya, magpapalakas dito kay Digong Duterte sapagkat sila po'y takot na takot kay Duterte sapagkat si Duterte ay maduming kaaway, madumi ang kanyang mga pamamaraan at magagamit niya mga court upang ikaw ay ipitin, magagamit niya ang Armed Forces of the Philippines para ikaw ay lipulin. Wala kayong laban diyan. Ganun pa man, kung ang mga Palawenyo ay talagang mahal nila ang kanilang Palawan, dapat nakikita nila ito pong ginagawang pananakop na ito ng China at ang kanilang ginagawang kasangkapan sa pananakop na yan, walang iba kundi ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ng pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Ganyan po kasimple yan. Ano po ang ating gagawin? Huwag po natin payagan yan. Meron pa po tayong boto. Kahit naman daraya sila dyan po sa eleksyon, sapagkat kung ang mangyayari po sa ating halalan ngayon ay online voting. At ang magiging carrier ng ating po mga boto ay dito o double dragon na yan po ay pag-aari ng Chinese na si Dennis Uy at ang kapitalista po niyan ng kanyang 11 billion peso computer technology bilang isang third telco ay mga inchik. Therefore, ang ating pong komunikasyon ay pag-aari na inchik. Wala na po tayong sikreto, wala na po tayong confidentiality, wala na tayong military secret sa ating mga komunikasyon sapagkat isinuko na ng Republika ng Pilipinas ang kanyang communication line sa China. Ngayon, kahit na ganyan po ang mga pangitay na nangyayari, kung kayo'y mag-iingay, habang tayo po ay meron pang konti pang kalayaan dyan sa social media, ipakita ninyo mga Palawenyo na ayaw ninyo na kayo'y hati-hatiin, ayaw ninyo na ibebenta kayong kalakalahati ang katawan ng Palawan sa mga inchik. Ngayon pa lamang magprotesta kayo, sabihin ninyo, no to 3-in-1 Palawan. We vote for 1 Palawan. We retain our sovereignty as Palawenyo. We retain our dignity as people of Palawan, citizens of Palawan. Ipakita natin ang ating dangal, ipakita natin ang ating paninindigan, ipakita natin na mahal ninyo ang Palawan at hindi ninyo isusuko sa mga tiwaling politiko na siya po nagsusulong ng 3-in-1 Palawan. To hell with them. Huwag po tayong papayag. Tayo po, ganun pa rin, ay magpapadala ng ating pong mga kopya ng petisyon dyan sa Palawan upang sa ganun, pumirma kayo na nagsasabing ayaw ninyong mapasakop sa China, ayaw ninyo na tayo tinataboy ng mga army ng China sa ating sariling karagatan at gusto natin na putulin na ang diplomatic relations ng China at ng Pilipinas hanggang hindi umaatras ang mga China dyan sa kanilang illegally occupied islands of Spratly, Kalayaan, Pag-asa, Scarborough Shoal at marami pang lugar dito po sa Republika ng Pilipinas. Sa ngayon, yung po mga isla na yan ng Cavite, hindi na po natin mababawi yan muna hanggang hindi lumalayas itong mga inchik sapagkat naibenta na po ng gobernador ng Cavite yan pong Coblancia sa inchik.
Hindi na po natin siguro mababawi ang Puga Island. Hindi na po natin mababawi ang Grande Island. Hindi na natin mababawi itong Baclaran sapagkat naibenta na rin po yan sa mga inchik. Hindi na natin mababawi maraming lugar. Ngunit ngayon, kaya pa natin iligtas ang Palawan. Iligtas po natin yan. Nandyan ang seventh wonder of the world. Nandyan po yung napakaganda mga isla. Nandyan po mga napakayaman na mga karagatan, mga marine life natin. Huwag po natin isuko yan. Kaya natin manindigan. Kaya po natin lumaban pag tayo po'y magkakaisa. Magkaisa po tayo upang huwag natin isuko ang Palawan sa pamamagitan ng pagsuko ng mga ating pong probinsya na gagawin pong parting tatlong parte at ito ay pira-pirasong ibibenta sa mga inchik. Alam po ninyo, ang People's Republic of China ay controlled ng 516 big Chinese taipans. At yan po ay ina-assign nila sa Pilipinas na mamili ng mga lupain ng Pilipinas hanggang sila na po ang maghari dito sapagkat tinanggal ni Duterte yung pong ating paninindigan bilang bansa na maging malaya. Tinanggal ni Duterte ang ating soberenya na isinuko niya sa mga inchik sa kanyang pagsasabing ang inchik ay kanyang kaibigan at ang inchik ay mayroong mga nuclear weapon na hindi po natin kayang labanan ng terador. Kung ganito paninindigan, para po bang isinuko na natin ang ating bansa? Para po bang sa boxing, lumalaban pa yung ating boksingero, ay itinatapon na yung tuwalyang puti bilang tanda ng pagsuko. Hindi po natin gagawin yan. Kaya nga po, tayo kahit nakukunti tayo, kami ni kasamang Percy Lapid, patuloy na maninindigan at hindi po namin kayo iiwan. Wala pong iwanan. Tayo ay magsasama-sama. Ako po ang kawalan demokrasyang hindi mangiiwan sa inyo. Ang pangalan ko po, Waldy Carbonell. Ang kawalan demokrasya na nagsasabing, iniibig ko ang Pilipinas. Buhay man sa